hello everyone. Magandang umaga or araw kung saan po kayo ngayon sa oras na ito. And andito po ako ngayon sa Marriott Hotel, Khobar, dito po sa Saudi Arabia. And we are going to witness and celebrate the 90th National Day of Saudi Arabia. So andito po ako sa isa sa mga suite rooms ng Marriott Hotel in Khobar, and later on we'll be witnessing the fireworks display that will start in a few minutes. So for the meantime, I'm gonna show you something. So I think they're going to start. So we're here on this floor, and on top, there's like some preparation yung hotel for the guests. So ito po yun siya. And the later yung firework display will be on that tower. Yeah, I'll do the video later. So yun, so some of the guests are waiting as well to witness the firework display and some presentations po na prepare ng Hotel Marriott. So maya-maya ay ipapakita po namin yung display, fireworks display, na kung saan nga ay doon po manggagaling hopefully dyan sa tower na yan. And ayun, so ito po yung happenings po ngayon dito sa 90th National Day celebrations of Kingdom Saudi Arabia. Ito po tayo sa Khobar at Dammam. See you later. So we're gonna witness later po. قيادة وحكومة وشعبا بمناسبة اليوم الوطني ال90 أدام الله علينا نعمة الأمن والأمان والازدهار بقيادتنا الرشيدة. وكالعادة السعودية بخير. خلال لحظات إن شاء الله راح نقف وقفة إجلال لتأدية النشيد الوطني السعودي، وأتمنى تفاعلكم معنا، وراح نكررها مرتين ورا بعض. وشكرا لكم.
napaka haba ng traffic, and we are here witnessing the air show pero wala pa ata, wala. Yes. So ayan po mga ka-hearts, andito pa rin po tayo ngayon na I think we are here for almost 1 hour now, and napaka-traffic po talaga dito. Na-stuck po kami, ayan, may nabanggaan na dito, so pasensyahan lang po tayo. So kailangan po nating mag-ingat kasi sobrang laki ng sagabal po mga ka-hearts. Ayan. Ano na, Ted, kumusta ka dyan? Okay lang, sobrang traffic mga ka-hearts. Aba, nakaka-hearts na siya, okay. So ayun, on the other side, marami po tayong mga kababayan at saka mga community. Ang haba po ng traffic mga ka-hearts, at andito pa rin po kami. Ewan kung kailan, anong oras kami makakarating sa aming paruroonan. Pero ayun, it's 5:30 PM na po dito sa Saudi Arabia. At ito na po yung, I think ito na yung huling airshow po ng ating 19th National Day dito sa Khobar. And this started yesterday po. And then, nung araw din na yun, ng 23rd, merong fireworks. Yung nga, nakita nyo po. Yan, sobrang traffic po ngayon mga kaibigan. And while andito po kami sa road, meron po tayong at least ini-enjoy na palabas. We call it air show. So, pero ewan, nasaan na sila? Minsan biglang sasalpot lang. At andito ako sa kasama ko, ang aking kaibigan. Hello, how are you? So, galing po kami sa labas, sobrang init, napaka-haggard na. Ayan. Natapunan ng tanda ko, Mr. Happy Saudi Day, palabas disobedience. Pero di maklarong ilang buka. Red man kasi. Ano ko, natapunan ako. Ay, wow. Mga ka-hearts, andito pa rin po kami at medyo nag-close po yung mga roundabout. So, ayun, mas mahabang way pabalik sa aming bahay. So we expect like we'll be staying 1 hour more in this traffic. So how bad, but it's okay.